For example, ang ating bansa, Pilipinas kung mahal, we are very rich in natural resources. No doubt. Oh, we should be a very prosperous country because of our natural resources, agriculture, at lahat, napakadami. Okay? At hindi lang po yan. Ang Pilipino, matalino, mga kapatid. Sabi mo nga sa katabi mo, matalino ka, Brad. Matalino ka, sister. Oo, kung language ang pinag-uusapan, naku, sabihin ko sa inyo, marami tayong tatalunin pagdating dyan sa linguist na aspect, mga kapatid. Pagdating sa literature, sa technology, hindi rin tayo papahuli dyan. Sa atin nga galing yung naka-imbento ng sasakyan, na ang fuel niya, nagpapatakbo. Tubig, mga kapatid. Galing sa atin yun. Kaya lang, ang malaking question, marami tayong natural resources. Tapos matatalino tayong mga Pilipino. Pero ang malaking problem, mga kapatid, ay ito. Bakit hindi tayo kasing prosperous, kasing angat ng ibang mga bansa? I mean, katulad niyan, Vietnam, di ba? Thailand, okay? Especially Singapore. Naku, pag nalaman nyo lang yung history ng Singapore, it was a swamp of malaria. Talaga, nobody want to live there sapagkat makakakuha ka lang ng malaria. But here comes a guy named Lee Kuan Yew, and he established the new nation called Singapore from a very poor third world country. He wanted to become a first-class country, mga kapatid. Kita mo naman ngayon. So, Pastor, ano yung problem na yan? Mga kapatid, eto please listen very carefully, be open-minded. Ang aking tatalakayin sa inyo, Bible Pero isang word ang gusto kong tatatak sa isip nyo na malaking problem. It could be a problem or it could be a blessing. What is that word, Pastor? It is called culture. Culture is the problem. It could be a problem or a blessing. Tingnan nyo maigi. For example, mga kapatid, kahit meron tayong natural resources, kahit matatalino tayo, kung ang mga nasa gobyerno, kung ang mga nasa government, for example, ang kanilang culture ay self-interest, self before others, anong gagawin yan? Magkokorap lang yan. Anong magiging epekto? Hihirap lalo ang ating bansa. We all know that, correct? Bad culture. Tapos kung ang mga constituents, mga kapatid, ang mga tao, talagang walang pakialam din. Di ba? Walang disiplina. Tapon ng basura dito, ganun din doon. Di ba? Pagalingan system. Di ba? Culture, mga kapatid. Imagine mo yan, kahit sa pamilya actually. Kaya alam nyo, meron akong prepare na lesson. Nagawa ko na yan, tapos na, naipag-pray ko na rin. Isi-share ko yan sa family camp. Malaking lesson ito because this will really hinder our children, okay, from progressing in life because of the bad culture in the family. Kung tamad ang bata, culture niya yan, mga kapatid. Kahit may potential sa utak, di ba? Kahit kaya mong pag-aralin, may resources ka, hindi yan aangat, hindi yan aasenso. Bakit? Sapagkat ang culture po niya ay katamaran. Lalong-lalo na kung ang naging kaibigan niya, ang culture din, for example, puro ML at puro Dota, for example, di ba? Pambihira. Wala na. Time waster. Imbes na makakapag-aral, imbes na may magagawa sa school, time waster yan. So, bad culture, ruins, sumisira yan sa tao. Ganon din po sa church, mga kapatid. Kaya, makikita nyo ngayon na maganda yung vision natin, but if we have a bad culture, we are not going to grow. Okay, before I give to you the points, ganito yan Alright, bigyan ko pa kayo ng isang analogy. Ang culture, mga kapatid,
Parang ano yan, parang lupa. Diba? Kahit pa maganda yung binhi mo, sabihin nating hybrid. Pero kung hindi talaga maganda yung lupa, mga kapatid, walang lalagong binhi dyan. It will only suppress the potential of that seed. Naunawaan po ninyo? Pero kung yung lupa ay napakaganda, I'm telling you, lahat ng itatanim mo dyan, grabe ang magiging bunga. Ganon din po sa church natin. Diba? Ang dami nating mga new believers. Ang dami ng mga naidadagdag na mga new members natin. Pero kung tayong mga miyembro mismo ay may hindi magandang kultura, hindi po lalago ang mga believers na yan. Baka nga aalis yan eh. Naunawaan po ninyo. Ayaw natin yon. Okay? Na yung bad culture natin ang naging rason kung bakit hindi sila lumalago. Kung ganon, hindi na tayo pagtitiwalaan pa ng Diyos ng mas marami. Hindi niya tayo iaalaw. Kaya alam nyo, aware ako dyan bilang pastor ninyo. Dahil dumadami ang outreach, start tayo ng start, win tayo ng win, invite tayo ng invite. Sabi ko, Lord, we are celebrating the success of evangelistic service. May nasimulan na naman tayo. Pero kung hindi maganda yung culture natin, it will defeat the aim and the goal. That's why it is incumbent on my part as pastor to address or to inform you, kung sakali wala man sa church natin yan, to inform or to address the bad culture of a church that stops people from growing. At pag nakapag-develop tayo ng good culture, makikita mo, makakapag-produce tayo ng magagaling na preacher, makakapag-produce tayo ng magagaling na pastor, makakapag-produce tayo ng magagaling, mahuhusay na mga Kristiyano sa kanilang mga trabaho, talagang magba-Bible study yan sa trabaho niya, makakapag-produce tayo ng maraming mga Christian na matutong maging cheerful giver. Yan po ang magiging resulta. At bilang pastor, that is my prayer, na lahat po tayo ay lumago at umangat sa biyaya ng Diyos. Ngunit datapwat, mga kapatid, ang problema ay kultura. Ngayon, sasabihin ko sa inyo, mula sa Biblia, ano yung mga masasamang kultura na dapat maalis sa ating buhay at sa ating church or sa ating mga churches. Kung meron man ito, kung ikaw man ito, sana po ay huwag kang mag-justify ng sarili mo, huwag kang mag-deny, but you humbly accept it and say, God, thank you na ang pastor namin ay inilabas niya ang napakatinding topic na ito para makita ko ang aking sarili at mabless ako at maging blessing ako. Gusto nyo ba yun, mga kapatid? Amen? Okay, number 1. Dumako tayo sa Proverbs 16. Ating tignan ang una, Hindi ko magtatagal sa bawat point. Alam naman na natin yung iba rito. Pero Proverbs chapter 16, dito sa verse number 28, ang sabi, a froward man soweth strife. Okay? And a whisperer separated chief friends. Usahin ko nga sa Ilocano, tinaulpit a tao agimula itiringgor. Ibig sabihin, wala siyang gustong mangyari kundi away. Yun. Pangit na kultura yan, mga kapatid. Wala kang hinahanap kundi away. We should be peacemakers, not troublemakers. Sabi mo nga sa katabi mo, naghahanap ka ba ng away? Nanghahamon ka ba? Hindi dapat tayo yung naghahanap ng away o nagpapalala ng away. Alam niyo yung palagi kong sinasabi, ang isang matured na Christian na may knowledge, wisdom, and understanding, yung malaking issue, pinaliliit po niya. Pero yung Kristiyano na walang knowledge, wisdom, understanding, in one word, hindi pa nag-matured, mga kapatid, kahit sana maliit na issue, pinalalaki niya, ginagawa niyang malaking problema. Mga kapatid, ganun ba tayo? Kung tayo po, yung klase ng tao
na kahit sana simpleng problema, pinalalaki natin ito mga kapatid. Pinalalala natin. Dahil naghahanap tayo ng away, for example, itigil na natin yan mga kapatid. Kung hindi, aalisin tayo ng Panginoon dyan sa ating church. Why? Because God wants to bless HBBC. But because God wants to bless HBBC, God will intervene. Ang tawag doon, pruning. Inaalis ng Diyos ang mga tao na makakahadlang doon sa nais niyang mangyari na tagumpay ng ating ministry, mga kapatid. Ayaw ng Panginoon na hindi umunsad ang kanyang gawain dahil nakataya dito ang kaluluwa ng maraming mga tao. Lalong-lalo ngayon, nakikita niyo siguro ang puso ng inyong pastor, more souls, more disciples, more disciplers. Kung tayo yung palaging issue na lang ang iniisip, di ba? Ginagawa nating malaking hadlang sa buhay natin yan. Malaking problema yan mga kapatid. It's about time that we allow the grace of God na maghari sa ating mga buhay. Tapos ang sabi pa rito yung pangalawa, timanagar arasaas. Naku, mag-ingat ka kung habang nagpipreach ako, dagar arasaas king kanta. Maliban kung sinabi kong tell it to your seatmate, pero kung wala akong ganong sinabi, tapos agar arasaas, noon at ibagbagana king ka, aganad ka. Agpaypay sumot deti ti agkakaruba, yung mga magkakapit bahay, umagang-umaga, nandyan sila sa labas, aggarasas, uy, among nakastoy si kakastoy-kastoy. Ayan, ang chismis ay nakakasira, kaya wag maging chismosa. Mga kapatid, listen to me, maliwanag pa sa sikat ng araw, ang verse na ito, na ang masamang kultura na pwedeng sumira, humadlang sa layunin ng Diyos sa buhay natin is number 1, gossip and slander. Matagal na po kahit pa nung una, ang daming mga gossiper ng church natin, natanggal po yan. At every time na naaalis yung mga gossiper at slander ng church, masakit. Pero yung resulta, fruits of righteousness, na pagaganda ang nagiging resulta. Bawat pruning, nakikita mo, mas umaangat yung gawain ng Diyos. Mas lumalago, mas may daming na idadagdag, mga kapatid, na talagang mas nagiging blessed yung ating ministry. Kaya, alam nyo, wag natin hayaan. Kasi ang slander, parang ano yan parang anay. Hindi mo namamalayan yung ginagawa. Pagugulat ka na lang, babagsak yung bahay mo kung gawa sa kahoy yan. Babagsak na lang bigla ng ganon. Ganon din ang church, and I have seen many churches destroyed all because of gossip and slander. Sayang, matalino pa naman yung pastor. Sayang, maraming mga supportive. Pero may mga miyembro na talagang ang kultura, walang inisip, inatupag, pinansin at ginawa kundi maghanap ng chismis, ng issue. Mga kapatid, hindi dapat ganyan ang HBBC. Kung may mga issues man, wala ka mang maitulong sa isyong yan, huwag mo nang kalkalin pa yan. Di ba? Oo. You better just keep silent and pray about it and just focus on the vision. Tignan mo yung mga magagandang nangyayari. Yung mga ina-announce ni Pastor Provi, yun ang isipin mo, dun ka tumingin. Wala kang time na papansinin yan. Small mind lang ang pumapansin dyan. Pero pag big mind ka, yung mga ina-announce ko na mga kapatid, magsisimula tayo, it's a sound of progress, it's a sign of success ng ministry natin. Kung great-minded ka, amen ka ng amen dyan Di ba? Pero kung small-minded yung tao, kahit ang ganda ng pagpaliwanag ni Pastor Proby, mga kapatid, may magandang ministry na naman, may sisimulan na naman tayo dito, wala yan. Nakaganon lang yan, mga kapatid. Napait.
Why? Because out of the abundance of the heart galing po yan, mga kapatid. Amen? So let us remove this kind of spirit in our church. Amen? O ngayon, tanungin mo yung katabi mo, hanggang mo lagasi per Brad, ko naman, hanggang mo lagasi per sister, padasam, kunang pingwa na. Dapat yung mga gossiper na yan, hindi yan nagtatagal sa church natin. Amen po ba? Okay, pangalawa, ito, mas matindi na naman to. Matthew chapter 7, verses 1 to 5. Naku, mga kapatid, Matthew chapter 7, verses 1 to 5. Dapat mawala ito sa ating church, ha? Judge not that ye be not judged. For with what judgment ye judge, ye shall be judged. And with what measure ye meet, it shall be measured to you again. Alam mong ibig sabihin yan, kapatid? Kung ano yung pinupuna mo sa tao, papupunain ka rin ng Diyos sa aspect na yan. Okay? 3. And why beholdest thou the mote that is in thy brother's eye, but considerest not the beam that is in thine own eye? Okay? Or how wilt thou say to thy brother, let me pull out the mukat out of thine eye, and behold, a mukat is in thine own eye, mga kapatid. 5. Thou hypocrite, first cast out the mukat out of thine own eye, and then thou shalt see clearly to cast out the mukat out of thy brother's eye. Nakita nyo yan? Mga kapatid, napakaliwanag. Ang isang napakapangit na kultura sa isang church ay judgmental attitude. Oh, ano itong judgmental attitude na ito? Ang judgmental person, mga kapatid, ang palagi niyang nakikita at pinupuna are faults. We call him the fault finder. Mr. Fault Finder ang tawag po dyan. Now, of course, gusto kong balansehin, ha? Okay? Na yung fault finder, dahil critic yan walang ginawa kundi mag-criticize yan. Diba? Critic ng critic. May dalawang klase ng criticisms, okay? May constructive criticism. Ang aim at goal niyan, i-build up yung tao. Pero yung isa, destructive criticism. Ang effect niyan, makakasira sa tao. I want you to know that a judgmental spirit is very destructive. Madaling makapuna ng mga kamalian. Wala siyang nakita kundi mali. Diba? Kastoy. Judgmental spirit. Alam nyo mga kapatid, eto ha, turuan ko kayo ng tamang spirit kung sakaling meron tayong ganyan. That we are quick to judge the wrong of others. Okay? And the fault of others, ganito yan. Instead of being quick to criticize, we should be quick to pray and to help. Pag nakita mo yung tao, merong hindi maganda sa kanya, mga kapatid, imbes na i-judge mo na ano ba naman to, dapat ang isipin mo, how can I help the person? Kasi hindi naman po pwede yung hindi tayo makikialam sa bawat kapwa. We should care for one another. We are our brother's keeper. Kaya lang, yung iba hindi brother's keeper brother destroyer Kasi walang ginawa kundi, ano ba naman to? Judgmental. Imbes na pag may nakita ka sanang mali how can I help him? May problema siguro tong taong to. Paano ka kaya matulungan yan? We should be helped. We should be quick to help others overcome their flaw. Alam mo na yun ang kulang sa kanya. Yun ang kanyang weakness. Ang dapat mong gawin, tulungan mo siya, mga kapatid. Huwag mong tutuldukan. Maliban, mga kapatid, kung talagang yung taong yan ay napaka-stubborn, 5 years na, at ganun pa rin siya, mga kapatid, talagang ibang usapan yan. Pero wag mong tutuldukan kasi sinisimulan mong tulungan yan At ito pa, turuan ko kayo nabasa natin sa verses 3 to 5. Kasi ang sabi doon, sabi niya, bago mo tanggalin yung mukat niya,
tanggalin mo daw muna yung mukat mo. Ala, kadto nyo pala kita mukat tayo kakabsat. Kitam takaabay mo. Ano, dapela mukat na ikatemon. Sabi niya, first remove the beam out of thine own eye so that you can clearly see the beam out and remove the beam out of thy brother's eye. In other words, ganito yan. Before we try to correct the fault or the mistake or the weakness of somebody, first, evaluate yourself. Ako ba, hindi ko problema yan? Hindi ko ba weakness yan? Na-overcome ko ba? Kasi kung weakness mo yan at na-overcome mo, edi tulungan mo ngayon. Kapatid, alam mo, I care for you. I would like to pray for you. Kasi ganito, may struggle din ako noon. Pero by God's grace, God help me overcome. Let me help you overcome. Hindi judgmental yun. That is caring, that is trying to help a brother. Pero yung we are so immediate, mga kapatid, to point out the wrong of someone na hindi natin alam, tayo, yun din pala ang problema ng buhay natin. Na hindi naman natin kinokorek, na hindi pa natin na-overcome, mga kapatid. Failing to practice that right way of correcting people will make us only self-righteous. Naunawaan po ninyo? So ang point dyan is, halimbawa, late yung kapatid. Bago mo sabing, kapatid, late ka na naman. Dapat hindi ka late. Kasi kung ikaw din late, saka mo sasabihin sa kanya, late ka, na hindi mo rin alam bakit late yan eh. I mean, we always give that room to everyone. Pero iba po yung palagi ka na lang late, palaging pinagsasabihan ka, tapos late ka ng late. Ikaw talaga matigas ulo. Pero there are times we don't really know why people are late. Tama po ba? Tapos sabi mo, late ka, kunamking kwa na orisi ka kat late, agpada kay nga late. That's being judgmental. Pero kung na-overcome mo yung problem na yan sa buhay mo, ako, na-overcome ko na rin yan, yung pagiging late by the grace of God. So sabi mo dun sa kapatid, alam mo, matagal ng burden ni pastor sa ating church ito. Let me know, ano bang problem mo? Bakit ka nalilate pumunta sa church? Hindi judgmental yun, That is trying to help. So if somebody comes to you and he tries to confront you, and his goal is to help you, huwag mo naman sabihin, judgmental naman nito, kala mo naman. No, she's trying to help you, kapatid. Naunawaan po ninyo, binabalanse natin to, kasi kailangan natin ng healthy environment sa church. Naunawaan nyo na, mga kapatid. Okay? Now, the thing is this, ito yung punto ko. Pagka tayo nagiging judgmental ang ating kultura sa church, do you know what is the problem? Hindi po magta-thrive. Hindi lalago ang mga new believers ng ating church. Kasi may darating dyan, halimbawa, mahaba ang buhok. Diba? Iitsipwera mo kaagad. Bisita pa lang yan, new believer yan. May darating dyan na bisita. Halimbawa, babae, nakapantalon. Ibang usapan kung kayong mga miyembro nakapantalon. Ibang usapan yan. Pero kung halimbawa, new believer, nakapantalon, papasok dyan sa church. Pira ka, brad, sister. Mag-worship tayo, nakapantalon. That's being judgmental. Pag ganun, mga kapatid, wala na pong lalagong mga new believers natin. Naunawaan po ninyo? I give you a biblical example. Alam nyo ba si Apostol Pablo? Dating persecutor yan ng church. Pero buti na lang, nung masave si Saul, Pablo later on, nung masave si Saul, merong Barnabas. Yung mga churches takot sa kanya judgmental sila Sabi nilang ganyan, nako, ano yan mamamatay tao yan hinahanting niya ang mga hinahanting niya ang mga Kristiyano. Delikado yan. Brad, huwag kayong lumapit dyan. Judgmental sila. Hindi mo rin masisisi. Kasi wala naman silang kaalam-alam kung genuine ba ang salvation ni Pablo. Diba? I mean, giving the benefit of the doubt. Pero, salamat na lang at may Barnabas. Inakbayan. Sabi niya, Brother Saul, huwag ka ma-discourage. Inilapit niya sa mga apostol, ipinakilala niya. Sabi niya, mga apostol, pinapatunayan ko sa inyo, pinapatutuhanan ko sa inyo, genuine na kapatid na natin ito, saved na, binago na ito, new life in Christ na to. Mga apostol,
Kaya buti na lang mga kapatid na may Barnabas na hindi niya alam na yung palang Saul na yon ay magiging apostol, dakilang apostol Pablo. Hindi lang natin alam. Yung mga new believers na yan, mga kapatid, don't be judgmental. One of them pwedeng maging pastor, di ba? Bata yan, you just don't know. Amen ba mga kapatid? Pero pagka hinuhusgaan na natin yan, hindi pa natin alam ang future mga kapatid. Well, it stops us, it limits us from ministering to them. It will also affect them negatively. Naalala ko si Pastor Boy Arsaga, yung kapatid ni Pastor John sa pananampalataya, both of them were saved in Olongapo City. Alam nyo daw po si Pastor Boy noon, pickpocket, member po siya ng pickpocket gang. Walang ginawa kundi ang trabaho nila mag-snatch, pickpocket nga magnanakaw mga kapatid, snatcher po yan. Dinala sa church. Kasi hinuli yata ng pulis. Ngayon, yung pulis para i-rehabilitate yata siya, parang ni-refer siya, kung di ako magkamali yung kwento ni-refer siya doon sa church. Kaya pumunta siya doon sa church where Pastor John also got saved. To cut the story short, na-save si Pastor Boy Arsaga. Bawat tao pag na-save yan, bagong buhay talaga yan Bagong buhay, bagong simula, bagong pag-asa, bagong bansa yan, mga kapatid. Buti na lang yung church na niwala sa kanya. Kasi yung ibang mga members daw, natatakot Talagang pag nandyan siya, hawak ang bag, ganyan. Kasi pickpocket kilala siya. Yun ang kanyang problema. Pero kita mo mga kapatid, they help him grow, they guided him in his new journey in Christ. Ngayon, siya ang isang may pinakamagandang gawain, ang daming bunga ng kanyang ministry na nagpastor. Kasama dyan si Pastor Arnel Arquisola. Bunga ng ministry niya yan. Kung wala pong naniwala sa kanya, kung ginad siya kaagad at sinabi, ay walang mangyayari dito, pickpocket to, hindi lalago to, magiging problema lang ito. Kung ginad na siya doon mga kapatid na hindi nagpakita ng grace and mercy sa kanya, di walang Pastor Boy Arsaga, di walang Pastor Arnel Arquisola. Nakita niyo mga kapatid? That's why, let us remove that judgmental spirit. Ang dapat meron sa atin, helping spirit. But before we try to help correct others, let's make sure na correct na rin natin yun. Kaya nga, sinasabi ko sa inyo, mahirap po tayong magturo ng disciple na hindi po tayo ganap na lumago. Kaya bilang pastor, gusto ko na lumago talaga tayo. Diba? Paano mo ituturo ang giving doon? Sabi, hindi ka nagtatides. Ikaw, hindi ka rin nagtatides. Hindi ka nag-a-attend ng prayer meeting. Ikaw, on and off din. Di ba? Kaya mga kapatid, alisin natin yung judgmental spirit sa buhay natin. Amen po ba? I hope you are learning. Pangatlo, number 3. Let's look at 2 Timothy chapter 3. Ang ganda nito mga kapatid. 2 Timothy chapter 3. Verse number 2. Kung hindi natin matapos, ituloy natin next time Anyway, lubus-lubusin ko na lang to para tuloy-tuloy na. Wala nang Sunday school. Amen mga kapatid. Okay. 2 Timothy chapter 3. Awi tayo siguro mga 10:30. Okay? Verse 2. For men shall be lovers of their own selves. Covetous, boasters, proud. Ito po ay kung titignan mo ang context, in the last days. Ito po yung ugali ng tao, culture ng mga tao. When it comes to spiritual, godly things, wala silang paki. At ang nakakalungkot, kung ang culture na ito in the last days ay matagpuan din sa church, na ang mga miyembro, kahit po nandyan, pero wala kang makitang paki pagdating sa Diyos at sa gawain because all they care about is their own self. Another verse, ituloy po natin sa verse number 4. Sabi doon sa verse 4, traitors, heady, high-minded, lovers of pleasures more than lovers of God. Nakita niyo po yung dalawang problema doon? Lover of self.
At yung pangalawa, lover of God. So the number 3 culture, that's a big problem in many churches today, mga kapatid, is this preoccupation with the world and self. Pastor, ano yung preoccupation with the world and self? Ang ibig sabihin ng preoccupied, parang bagahe, luggage. Marami ka pang gustong ilagay, pero puno na. Hindi na maidagdag. Wala nang space. That is the problem with many churches today. Even members come to church, but their mind, their heart, their affection, you look at their bank book, you look at their cell phone, their conversation, walang laman, ang punong-puno, and there is no space for God. Wala pong laman, wala pong space para sa Diyos. Kaya, alam mo, nakakalungkot. Reality to. Magpipreach ang pastor, magtuturo, hindi pumapasok sa kanya. Bakit po? Walang space eh. Di ba? You cannot accommodate. Tignan mo yan. Lalo kung medyo tumagal ka ng Kristiyano at nag-develop ka ng ganitong culture. You have more time for yourself. It's all about self. Spending money for self. Lovers of pleasure. At wala ka man lang giving sa Diyos. Wala kang sacrifice sa Diyos. Wala kang extra time na ibigay pa para sa Diyos. Talagang, binabawasan mo pa nga eh. Yung dapat 2 times a week kang mag-service sa church, binabawasan mo ng isa, hindi ka nagpi-prayer meeting eh. At inaalaw mo na lang na lahat maka-cater para sa sarili mo, for the benefit, for the gain of yourself. You know what you are doing with that practice? You are building self and you are removing God. Pinupuno mo ang sarili mo ng buhay mo ng self and worldly pleasures. Naunawaan po ninyo? So that there's no space for God. Kaya sa preaching, sinasabi, maganda naman yung preaching ni pastor, kaya lang hindi mo na ma-apply. Bakit? Kasi ang dapat mong gawin, kung halimbawa sa bagahe, ang gawin mo is, mahalaga sana yung ikakarga mo, kaso walang space, hahanap ka ng bagay na pwede mong tanggalin, na okay lang, kapalit nito. What you will do is, para maka-attend ako ng prayer meeting, kailangan ika-cancel ko to. Naunawaan nyo? Para maka-attend ako lagi ng Sunday morning, aalisin ko to. Para maka-attend ako ng maaga ng Sunday morning, hindi ako magpupuyat ng Sunday night. Naunawaan po ninyo? Para makapag-disciple ako, para makapag-soul win ako, para makapag-serve ako sa Lord. Pag-usapan naman natin sa finances, para makapag-commit pa ako, makapagbigay ng mas malaki, para sa gawain ng Panginoon, kailangan i-adjust ko ito. But the problem of many churches today are full, if not so many members are preoccupied with self and the world. Mga kapatid, listen to me. Kung ikaw ang tinutukoy ng Panginoon ngayon, kinakausap ka ng Diyos ngayon sa message na ito, bilang pastor mo, nandito ako, binabalaan, pinapaalalahanan, winawarningan ka, huwag mong antayin na ang Diyos ang mag-intervene sa buhay mo para lang maitama yung mali sa buhay mo, kapatid. Huwag mong antayin ang kamay ng Diyos ang siyang gagawa sa buhay mo. Dapat ngayon pa lang sabihin mo, God, I humble myself. Diba? Yan. Because of this preoccupation with the world in self, when it comes to the need of the ministry, walang response. Diba? Kaya bang palagi kong sinasabi na, pagka may in-announce ako dyan, mag-amen kayo, wala man lang amen. Full of self. Ano bang laman? Naunawaan po ninyo, walang puwang. Kung bakit hindi tayo makapag-respond. Kasi wala nang puwang eh. Ang dami na nating commitments eh.
Naunawaan po ninyo? Oh, ito yung mga mindset ng mga Kristiyano na, well, magre-respond ako dyan if there is something for me. Diba? Self-interest. What can I get? Oh, it's about self. Kung walang benefit na makukuha ko dyan, wala. Hindi ako magre-respond. Alam nyo, ito dapat ang culture ng church natin. Ganito ha, napakaganda na makita na may mga kapatiran na yung bang sasabihin mo, grabe no, nakaka-bless yung family na yun. Nakaka-bless yung brad na yun, yung sister na yun. Kasi kahit gaano siya ka-busy sa buhay niya, nakakapag-choir pa rin. Diba? Tapos disciple maker pa. Mga kapatid, as your pastor, yan ang prayer ko na maging culture natin. All of us are busy people. Reality yan. Hindi naman sa inaalis natin yung aspect na yan sa pinapag-usapan nating preoccupied with self. But it is another thing when makita mo yung mga kapatid na busy, occupied with many things sa trabaho at lahat, but they still have time. Makapag-choir pa yan. Kung choir member ka, 2 beses ka sa isang linggo na magsasubmit ng yung choir practice mo. Di po ba? Tapos kakanta ka dyan. You see, mga kapatid, listen to me. Itong mga ganitong klaseng spirit, na kahit marami akong pinagkakabisan, hindi pwedeng wala akong time mag-church. Sisikapin kong makapag-prayer meeting. Sisikapin kong makapag-disciple. Listen to me. Ganyan dapat ang culture ng ating church, mga kapatid. Yan ang dapat makita sa atin ng mga new believers na may care tayo, may concern tayo, may devotion tayo, nakahanda tayong magsakripisyo. Talagang mahal natin ang ministry. Amen? Nakakatuwa, for example, pag may mga families tayo na alam mo, nagtagtagibiti ubing, di ba? Marami dyan sa atin. May mga baby. Pero ang aga na pumunta sa church, ang palagi dyan, si Rexy and family. Amen? Hindi ko kayo binibida ha. Pero nakakatuwa lang na talagang may mga tao na may ganong mind. Di ba? Na hindi magdadahilan, kundi mag-i-strive at sasabihin, Lord, mahirap. Pastor, challenging ito, but I will accept the challenge. Amen? It is a great challenge for us. Marami kaming mga challenges sa buhay. Pero by the grace of God, yun dapat ang spirit natin. Yun dapat ang maging culture. Amen? Hindi yung, biruin mo kung halimbawa ang church natin, puro na lang ganyan. Ano kaya kung halimbawa isang membro ang mindset niya, yung bang ang mindset niya, pumunta na ako ng Sunday morning, pupunta pa ako ng prayer meeting, parang ginagawa mong multiple choice. Na pag pumunta ka na ng Sunday morning, hindi ka na obligado sa Wednesday night. Na pag nag-attend ka ng Wednesday night, hindi ka na obligado sa Sunday morning. Mga kapatid, pag ganyan ang mentality ng lahat ng members, ano kayang klaseng church meron tayo? Di ba mga kapatid? Nakikita nyo ba? Kung lahat ng miyembro walang pakialam na pumunta sa church ng maaga. Example, kung ang mindset ng lahat ng miyembro ay katulad yung mga miyembro na hindi man lang mag-strive na pumunta sa church ng maaga. Di ba? Yung nandun kong late, di ba? Yung bang, ikaw bang pastor na mahihiya na, late ako pero at least nandito ako ha. Parang yung ganong spirit pa, ikaw pa na pastor ang parang mahiya. Oo nga. Kahit na late kayo, at least nakarating kayo. Thank you ha. Mga kapatid, kung ganyan po ang church natin, ano na lang ang power natin sa ating community? Di ba napakahina natin? Kasi hindi makita sa atin ang devotion. Hindi makita yung commitment, yung sacrifice na tinatawag. Yan po yung mga qualities na nagpapalakas ng church. Yan yung mga qualities na nagpapaliwanag sa isang church.
I mean, go to a church where yung mga tao nila dyan, kanya-kanya, di ba? Gustong gawin ng bawat gustong gawin. I'm not encouraging you to attend another church, pero ang sinasabi ko lang, masubukan mo lang yung maka-attend ng ganyang mga church. Makikita mo talagang sasabi mo, kawawa yung pastor dito. Number 2, at higit sa lahat, pambihira naman, nalulungkot ka para sa Diyos. Di ba? Malulungkot ka para sa Panginoon. Makikita mo, yung mga members walang pakialam, kanya-kanya, walang commitment, walang sacrifice, walang devotion, puro gawa ng dahilan, puro justification sa kamalian. Mga kapatid, let us establish a good culture in our church. Amen po ba, mga kapatid? Sana po, may natututunan kayo ha. Amen ba? Ito pa, I will end with number 5. Laktawan muna natin yung number 4 kasi yung number 4, unforgiving. Pag-uusapan natin yan next time ha. Number 5, okay? The 5th, mga kapatid, na culture na dapat ma-break sa church natin is resistance to growth and change. Anong ibig sabihin yan? Resistance to growth and change. Ito yung katulad ng Israel sa wilderness na habang nag-a-advance, tignan niyo pong maigi ha, please. Habang nag-a-advance sila sa wilderness, nakakaranas sila ng mga pagsubok, challenge, humihirap mga kapatid. Itong mga Israelites na to, ayaw nila. Kaya sabi nila, Moses, wag na nating ituloy. Bumalik na lang tayo sa wilderness. They resist growth and change. Malapit na sa promised land. Pero ayaw hanggang sa bandang huli. Nung malaman nila na may mga higante sa lupa, lalong nalusaw yung kanilang mga damdamin. Lalo silang nawalan ng lakas ng loob. Moses, ito na nga ba yung sinasabi namin? Sana bumalik na lang tayo sa Egypt. Sana namatay na lang tayo sa wilderness. They don't want to go higher. Naunawaan po ninyo mga kapatid. Alam nyo, naiisip ko parang itong church natin, hinahalin tulad ko dyan. Umaangat po ang ating ministry. Sana wala tayong mga members na ang isip ay ganito. Alis na lang tayo dito. Bakit naman? Kasi lumalaki na tong church natin. Hindi na tayo mapapansin. Alam po ninyo, nakakalungkot yan. Kasi hindi dapat ganun ang mindset mo Kaya ganito ang pag-train namin sa inyo. Kasi prepare namin kayo na imbes na kayo ang pinapansin, dapat tayo na yung tumutulong na pumansin sa mga new believers. Diba? Hindi yung alis na tayo dito sa church na to kasi lumalaki na, hindi na tayo mapapansin. Alam mo, pag gano'n ang culture mga kapatid, wala. Kahit saan ka church pumunta, kung yung pastor dyan, talagang may anointing ang Panginoon dyan, lalago ang church na yan. Ganon din ang magiging reklamo mo. Pero, kung ang mindset mo ay ganito, nakakatuwa dumadami na ang mga new believers natin. Tapos si pastor, start ng church. Tulungan natin, Brad. Bisitahin natin yung mga new believers. Diba? Punuhan natin yung mga kapatid natin na yan. Pag gano'n ang mindset, kahit bigyan pa tayo ng Panginoon ng 1,000 na attendance, maaalagaan natin lahat yan. Kasi may mga miyembro na ang isip, mga kapatid, growth mindset. Hindi yung self-centered mindset na wala nang papansin sa atin, wala na tayong magiging close dito, wala na yung fellowship, yung tayo. Binibreak ko ngayon Hindi yung kailangan ng mga close friend Kasi yan lang ang magiging hadlang mo na hindi ka makapag-reach out sa mga new believers. Kasi naghahanap ka ng close friend ko to. Maiintindihan ko, kung ikaw ay nagsisimula, kailangan mo ng talagang gagabay sa'yo. Pero tayong mga matatagal, dapat mag-establish na tayo, let's be a friend, a help, to guide,
those new believers in their new life in Christ. Nakikinig ba kayong lahat, mga kapatid? Alam po ninyo, napaka-crucial ang message na ito. I want you to know God has installed great things for us. More buildings, pero ang pinaka-trust natang ministry natin, more souls, more disciples, pero sana more disciplers. Kayong matatagal na, I urge and I challenge you, mga kapatid, don't just be an attender in the church. Please pray and say, God, how can I be a blessing to the new believers? Ang dami. Ang dami. Nakakatuwa si Doc Lester, nag-message sa akin nung isang gabi. Sabi niya, Pastor, nakapag-meet kami ni Messiah dyan sa si Messiah yung bago natin dyan. I hope you are there, Messiah. Yung isang new believer nating nag-a-attend dyan. Nagkita kami, Pastor, at sinairan ko ulit. Inassure ko yung kanyang salvation, tuwang-tuwa. Doon lang niya naging clear, doon lang daw naging mas clear sa kanya yung ibig sabihin ng kaligtasan at tumanggap sa Panginoon. Sabi ka agad sa akin ni Lester, Pastor, by God's grace, sisimulan ko na ang aming discipleship next week. Nakakatuwa. Pag ganun ang iniisip natin lahat, hindi tayo yung wala man lang pumansin sa akin, wala man lang nag-shake hands sa akin. Bakit sis, bakit Brad, ilang taong ka ng miyembro dito? 15 years na, wala man lang nag-shake. Kapatid naman, kung ganyan ang kultura natin, wala. Hindi tayo pagkakatiwalaan ng Panginoon Diyos ng mas malaking ministry. So, nakikita nyo na how important culture is. Now, in application na dito sa life natin, Christian, pag uwi ninyo, i-check nyo rin ang culture ng family nyo. Tignan nyo yan. I-temperature gauge nyo ang spirituality ng ating mga family members, mga anak natin. Kung nagde-devote, kung wala silang culture na mag-devotion, wala. Kahit anong pilit natin yan sa church, wala. Kasi yung personal devotion, yun ang mag-establish ng kanilang close relationship with God. Doon sila nakikipag-usap through prayer. Doon sila na-edify through sa pagbabasa ng Bible. Kung wala yung culture na yan, hindi lalago ang mga anak natin sa spiritual. Growth is not automatic. It is intentional. That's why we need to establish a good culture even in our families. Kung gastador ang mga anak natin, yun ang culture nila. Pabili ng pabili at bawat pagpabili, bili naman tayo kaagad. Culture yan, mga kapatid. You see how important culture is. Kaya, as we go, gusto ko po na magbigay ng invitation ngayon. Lahat tayong mga members, let us work together. Let us grow together. Let us be blessed together. And let us be a blessing. Ano man yang mga nasa isip, puso, burdens natin, mga kapatid. Kung na-mention ko man yan dito sa ating pag-aaral ng Biblia ngayon. Gossip and slander. Let us pray na sabi natin, Lord, help me to be a kind of Christian. Kapag may mga sumisibol na mga issues na pwedeng sumira sa pastor namin o sa church namin, tutulong ako, Lord, na patayin ang issue na ito at mawala ito, ma-ignore ito, Panginoon, para mas lalo pa kaming lumago. Amen po ba? Na kung tayo judgmental, we quickly conclude on others. Hindi natin alam that everyone is fighting a battle we know nothing about. Sana ang maging spirit natin lahat, helping spirit. Na siyempre, bago mo i-correct yung kapatid, siguraduhin mo na example ko na rin sa area na yon. Kahit papaano, hindi ka man paganap, but you are growing in that area. You're trying to help, but you are a good testimony. Naunawaan po natin. But it should be more unhelping. Makita mo yung mga new believers. Pag-pray mo yan, lapitan mo yan. Members, listen to me. Sana lahat tayong mga members mag-commit ngayon. I mean, all members, I'm calling all members of HBBC. Mga kapatid, kung tayo po'y preoccupied,
wag sana tayong maging selfish kakabsat. Hamukat imutan ni Apo, tanakaparparabor isunaken ka. Hamu imutan ti oras mo, ti tiyempo, ti biyag mo, ti resources mo. Don't just be preoccupied with yourself. Give a space for God in your life, mga kapatid. At kung tayo po'y resistant to growth, tayo yung member na tinukoy kanina sa preaching na sabi mo sa isip mo, alis na ako rito kasi wala nang papansin, lumalaki na kami. Ang tagal mo ng kapatid, dapat ikaw na yung nag-a-assist sa iba. Hindi ikaw yung ina-assist na. Brethren, members, I am calling all of us today. Sana matuwa ang Diyos na makita niya ang asting positive response. Bring your burdens at the altar. Bring your problems at the altar. Bring your heartaches at the altar. Bring your pain, your tears at the altar today. Be honest and be open with God today. Umuwi po tayo na may panibagong grace sa ating puso.